Very good niya tatay. Minsan niya ko pa iya, nga magamit ako. Ay may naku babaydan niya na. Kulang na lang din nga akong kwarta. Nung damo mating kwarta, tagi na kayo paralit tinapay. Ginlon ko yun eh, ginlon ko ni Asa. Di mo ko kinakampari. Basta ko December, kung magpapasko na, problema ko daw kumpare. Pito, nakatuig, wari ko di ayata ginagawa ngayon. Ito na pagutak anak. Ang dati nagpapabunyag pala. Daw pa niya mga patapon, pananagan niya yung mga gamit. Yan ang mga kabulstaw, kaya nag-atag ito niya, yakan niya sang, kay marinong ko niya taasa. Kakadiyong kurang. Masaring na papaibang ko nalat kuhan. Iya mga inanak. Binas ko na kaya na nga. Binas na kaya na nga bulan. Madagbitak makalo na Asa mo, pero kung bumayad. Uy, pre. Oy, ano pre? Yodo, muling korte yan po. Tigo nagdag ka din, sir, Tres. Wala, nakarelease ako yan na Asa. Sila pa rin magamit yung takot korta, makaram na niya ko. Babaydan ko na lang yan. Gagamitin ko ini pare, kay nagunin akong tulong nga pasi. Hindi may kukuhan ko lang ang kwarta. Importante la. Balik at dayin. Bis lang ma-3-5. Pumaram na kayo mo. Diri, kaya tutubuhan ko na lang. Kaya pala, takong ka magparilugod kita. Di ka lugod na tapod. 3-5. O 3-5 na nala. Kaya may kukuhan ko lang ang kwarta. Ibalik ka kay mapalit, may babayaran ko na yan. 3-5. Tutubuhan ko na lang kung ma-royag ka pagtubo. Ay ko na naging utang ko, iba, amon palit ako yung kuhan, magdinegosyo ako. Salamat ha. Balik na yun, no? Eh, makato kayo kung Sige, mo. wala problema. Ay, lang ko pinutubo eh. Ay, gulo pa rin niya, lang. Katsachambay ko pala yan nakamparit. May 7 ka tuwig. Wala yatag ng mga anak. Anong klase nga nga parin niya? Dididak ko na lang. Kaya mapasko naman. Tutugunan ko na lang mga anak. Yung susugad lang yan para makabulos. Mga anak, pakaido ka mo. Kamu na to, pakali. Pakali ka mo. Bangin ko man ni Imuninong, nakialam ka mo Imuninong Michael. Tapos sumukot, kayo mutang kaya. Sinya, ginutang ko nun ni Papa ko no. Gimpapadidak na lang ko no. Kay mapas ko naman ko no. Kay 7 ka naman ko no katuig nga wala tagamon. Mura makalitray, pabelan saba. Yadin 500. Panggastusin niyo nga tulo ha. Sinya, kung magpagyan ako yan, mauras mauli. Sinya, boss pat gabi. Amot ya ka na. Makadya ko. Sige, sulod ka mo. Parang oras sa nila, sige pa rin, ibabalik niya dahil na niya ginutang haakon. Para may ang gagamiton ko, hindi kay nagunin ako, may nakukukaroon niya negosyo. Kadiwang kaera. Pare ko din niya tao. Kadiwang ko daw. Pare! Pare! Uy! Take ka muna tani, pakain ako mo pakali. Ikaw, tak mga nanak pangadag ko na. Kaya mo tatay! Ang mga lumagat. Pag ikaw, tiya trabaho tigtigan, niya sa na uli. Bangin buwas. Pag ikaw, tiya trabaho, gisigyan ko pa nga. Magamit ako kwarta, kaya may nakubabaydan. Nung, ang ginutang ko ng tatay, ang tatay, kuha na lang ko na ito, pamaskuhan na ang kay pito ko nung kato, ikaw rin ka man ko nung katalangan. Gindali lang ako di pa rin niya inang. Very good niya tatay. Minsan niya ko pa iya, nga magamit ako. Ay may nakubabaydan niya na. Kulang na lang din nga akong kwarta. Nung damo mating kwarta, tagi na kayo paralit tinapay. Ginlon ko yun eh, ginlon ko ni Asa. Kulang na nga nini. Ya, pag-snack ka mo dito. Pag-snack ka mo. Sige, kay mga ako na ko. Baka ni, paray na kulang na yun eh. Sige na. Kulang na akong kwarta. Bawa ni pare. Kaya nang makarit-karitan ko di pare. Mga karit-karitan good mo pa good magpalusot. Kanya nang na. Ato amo lang tong akong kwarta ikuruhan ko na akong. Pero kung babaydan na niya nang. Pero sige la, kay 7 ka to igorek makakahatag kita akong mga inanak. Okay la, hindi ko na susok to na iya. Bahala din niya makakotro akon.